Alin tayo may doon? Wait lang. Ulitin ka. Awit? Wait! Hindi nakasaksak yung ano. Di ba ginamit natin kagabi to? Dito ba yun? Oh my God! Bakit ba kung nasaksak? Nakakasakit pa lang. Hindi ko siya makita. Yan ay patungo. The Amsa Club.
sabi nila wala daw sound. So, i-check lang namin ang aming sounds. Ayan. Ayan, Meron naririnig na nyo kaya? na ba? Okay na ba? Please comment guys kung naririnig nyo kami ng maayos Yan. and kung naririnig nyo ba ang aming sound. Sabi, ayan, nagko-comment sila. Halo kay Kitoriano, kay Jana. Ayan, kay Engineer, wala pa nga, pero nagbibigay na agad ng letter. Ah, di ba? Ganyan yan eh. Grabe, Gina G kay Engineer, ah. Ayan, halo kay Christine Serrato. And kay Hitesh, halo Hitesh. Ay, it's EOP Day. Yes, it's EOP Day. So, can we speak Taglish naman, di ba? Ayan, Yes, ipapakilala. halo ako Okay. ng single. Sorry. So, yan, please comment guys kung naririnig nyo na ba kami ng maayos. And then, syempre, yung background music namin, kung naririnig nyo na ba ng maayos. Yes. Ayan, test mic, sabi ni Jana. Ayan. Okay, naririnig na daw nila. So, sino ba? Ulit daw from the top, sabi ni Engineer. Sige, ulit from Ayan. the top. Do not forget to like and share our pages. At syempre, Friday ngayon, mamaya, Ulit daw, i-intro muna natin. Dapat. Oh my Yes, God. it's EOP, but can we speak Taglish, JJ? Hindi na kasi simula. Take. Okay, take two. Take two. Yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Ayan, Nation! take two, take two. Magandang tanghali sa inyo lahat. At syempre, kasama nyo na naman ang pinaganda ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ. Ayan, halo Madrid Nation! And do not forget to like and share our pages. At syempre, itong live stream natin, do not forget to like, react, and share. Dahil nakuha nga kahapon ng ating highest pot money na 600 pesos. Kaya naman tasan nyo pa yan at ipunin yan up to milyones. Ayan. So, kamustahin naman natin ang ating cutie patuti, Kim P! Ayan, halo, Madrid Nation. So yan, halo sa mga nabati ko na kanina. And sabi ni Rowell Morales, pa-shout out from Kuwait with love. Ayan, halo sa inyo dyan. Ayan, sabi ni Ja, we hear it clear. Hi, Madrid PH. Ay, wait, may binapasabi si Tesh. If DJs speak in Tagalog, they should get punishment. Taglish is okay, but Tagalog is not What okay. Yeah, it's I think I'm not going to speak anymore. okay, guys, you have to remind also the viewers that it's EOP Yes. Day. Guys, it's EOP Day because it's Friday. At Ayan, dahil so wag na tayo EOP. magpatumpik-tumpik Yeah. pa. Dahil sa EOP, kinakabahan ng ating guest host ngayon. Dahil nga hindi nyo narinig kanina, si Rupi nasa Taguig. Meron siyang kliyente dyan. Kaya naman, keep safe, Rupi. At syempre, may makakasama tayo ngayon. Sikat na sikat yung line eh. Ikaw na ang bibi ko. Ang bibi ko. Ayan, ang pwedeng maging bibi ng lahat. Walang iba kundi si... Vivi! Hi! Halo. So, ayun no, late na nila nasabi sa akin na EOP pala ngayon. So, Uy. kinakabahan talaga ako. Oo, kaya gusto sana kaso hindi na lang. So, ito po galing kay Barroso Odessa. Shout out daw sa family Barroso. Hello! Thank you sa panonood ng live namin. And kay Jean Carla Macasio Velasco. No, maganda na boses, maganda pa sa physical. Sino kaya itong pinaparinggan niya? Thank you. Kay Miss Jen daw, kay Miss Jen niya, kay Miss Jen. Oh, hindi ako angal. Ayan, may pinapa-shoutout siya. Sino ba sila? Kay shout out daw po kila Miss Lloyda. Hi Miss Lloyd, miss you. And Miss Ayan. Jennifer Briones. Okay, Miss Jennifer, Ayan. hello. Ang daya naman, Hitesh. Okay lang daw magtagalog siya. Ayan, sabi ni Victor, do we need to speak also in English? Yes, Madrid Yes, because it's EOP Day. So, yan ang guys, challenge are you ready? natin every Friday. So, are Yes. they ready? Sabi ni Odessa, sana makakuha naman ako now. I'll try my best. So, yan na, mukhang napapataglish na sila dahil EOP tayo nga. Feeling ko, Next time, lagyan niyo yung ano natin. TEOP. Oo, lagyan niyo yung ano natin minsan yung screen natin ng It's Friday, EOP. Yes, EOP Day. So, yan, halo, Madrid Nathan. Ayan, syempre, kay Miss Jazzy Banaag.
And kay Charles Patrick, halo. Ayan sabi ni Gerald, baka ikaw yan, Vivi. So yan guys, are you ready na ba? Sabi ni Gerald, wala pala si Rupert. Tinawagan ko na sa Tagig daw siya, may kausap lang daw. Yes, kasi busy ang ating Rupi ngayong week dahil meron siyang event. Yes, Yes. di ba? Nag-excel ang ating Rupi. Kaya So naman yan, guys, let's start our first game. Yes. Ang inyong all-time favorite. na Hangman. Hangman. Ibatang Vivi. Ito ka. Totoo siya. So, pagpiliin mo sila, ano nga ba ang gusto nila? Is it easy, Medium, or hard? hard? Kung hard, gano'n No voice daw si Huh? DJ. No voice Meron. si DJ. Meron po. Sabi ni Victor, ay ni Barroso Ay, Odessa. singit ko lang. Shoutout na kay Charles Patrick. Yes. Hello, boys. Shout out. Shout out, shout Ayan, halo, out. Esa Andrada. Sabi niya, OMG, late na naman ako. It's okay, abot na abot ka pa sa aming first game. Yes. Okay, from Hitesh and Ashel, Ang dami ng hard. Yes, so mag-hard na tayo dahil ang inyong favorite ay hard. Hard na hard yan. Our first set is hard. And our first category is... Ano yan? Toys and games. Yes, our first category is toys and games. So, input lang ng inyong masagot. Ano yung sinasabi mo, engineer? Si Kim ba yun? Yung alin? Yung maganda daw yung boses, tsaka maganda rin. Huwag kang dyan, engineer. Di ka na makakapatong dito. Char. Di ka na makakabalik ng chat. So, yan. English only. But our nose is bleeding. Char. Ayan. So, from Hitesh, shout out to Makulit Kimpi and Maganda Ai. Oh. Sino yun? Ay. Sino yun? So, yan. Halo. Dear Tanyan. Sabi niya, Sige, letter A tinawag ko siyang and pogi. Esa din. Letter A. Ay! Pumutok ako. So, yan guys, reminder, 2 balloons lang ang pwede nyong paputukin to get our pot money. So, our highest pot money is 600 pesos na nakuha na ni, sino ba sila? Alex, Jenny, Alex, Jenny, and Shira. and Shira. So, Yes. sila ang nakakuha ng ating pot money yesterday na 600 pesos. Ayan. So, yung category natin, toys and games. Siguro, Yes, toys mananalo and dyan yung mga games. magaling maglaro. Maglaro na. Maglaro na. Anong pinaglalaro nila? Minsan yung puso talaga. Ah. So, Ayan. yan from Jean, letter E. So, we Letter don't have E. letter A. Meron bang letter E? Oy, Ayan, may naman isa. ito, ang tipid dito sa mga... Yes, so guys, mag-teamwork. Make sure may Yes. teamwork. At syempre, huwag niyong kalilimutan ang ating 2 balloons rule. Kailangan Yes, 2 balloons 2 lang ang balloons mapaputok. rule. Yes, 2 balloons lamang. Yan, our ang highest spot mapaputok. money is 600 pesos. Ano kaya ang magiging highest money natin sa susunod? Ayan, sabi ni Mix Mikay, pogi naman, Nox naman. Ayan, dami nang sumasagot. Ayan, halo, RJ Bautista, ang aming dating OJT dito sa Madrid, Philippines. Sino? Si RJ. RJ Bautista. RJ. Halo. Hindi ko sila nag-ano sa atin, nag-OGT sa social media. Oo. So, yan, ang dami nilang sagot. Sabi ni Victor and Esa, letter I. Meron bang ay? Ay. Guys, make sure Ay. tama ang inyong Ay! Ano yun? So, Ay! So, yan, guys. Isa na lang po ang inyong chance to have our pot money today. Galingan. Feeling ko tinataasan Tinataasan nila nila. ulit. Napaka-hard. Yes. So, we don't have letter A and letter I. So, from Christine Cerato, sabi niya letter S. Letter S. Meron nga ba? Sa letra ng S. Parang bingo lang. Parang letrong S. Nasa bingo. So, yan, halo-halo kay Mr. AJ Guache. May sagot na siya agad. Sabi Uy! niya, crossword puzzle. AJ, we miss you. Mr. AJ, bakit wala ka kahapon? Crossword puzzle. Grabe
Grabe, ang galing May naman nagsabi ni nga AJ. sulitin habang wala ka eh. Oo, Tama ba? sulitin Sagot, tama daw. ba? Sayang hindi nakasama si Mr. AJ sa Ayun, nakakuha ng Si pot Esa, money. ng crossword puzzle. Yes, si Victor din sabi crossword puzzle. Ang nauna ay si Mr. AJ Guache. So, tama kaya ang crossword puzzle. Let's try letter O. Oh. Sa letra ng O. Tuntua. Sabay-sabay. Letter. AJ. Oh, sabi pala ni Mr. AJ, lunch out ako kahapon with Mr. E. Sa Davao pala si Mr. E nagpunta. Balita ko malapit na ang Christmas party. So kamusta ba ang mga preparations niyo dyan? Excited na ba kayo lahat sa mga kanya-kanyang presentation? Yes, kami rin nagpe-prepare na rin kami. Sana natin. Letter. Hindi ko nalaro. Letter C! Ayan, grabe oh. Letter R. R. Ayan, sabi rin ni Jean, letter R. Ano, may lalawan pa ba? Feeling ko yan ah. Letter D. Ano ba mga lalaki? Letter Z. Try natin Z. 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 Ayan, letter U. And letter L. So, yan po, L. tama ang sagot mo. Mr. AJ Guache, dahil dyan ikaw ang aming first winner today. Meron pa ba yung pot money? So yan guys, may pag-asa pa kayong makuha ang pot Dapat money. buo. Yes. Kailangan, isa na lang, pag napaputok nyo yung isa pang balloon, goodbye pot Pot money na. money. And see you next week na ulit. Kaya galingan. Kaya dapat dalawa lang. Oo. Dalawa lang ang ating, limit sa balloon. Yes. So yan, ano ba ang gusto nyo para sa ating second set? Easy, medium, or hard? Medium Ayan, daw. medium. Sabi ni Victor. Hard. Sabi ni Jean, hard. Medium sabi ni Victor. Si Victor na muna. So yan, pagbigyan dahil natin. medium ang nauna, magmi-medium tayo and our category is occupation. Speaking of Ayan. occupation, hiring tayo dito sa Makati ng admin. Yes. Oh, admin Speaking of assistant. occupations, we're hiring dito sa Makati ng admin assistant. So, legal secretary, accounting assistant, and field officer. Field So, officer. if you are interested, please message us in our Facebook page, Magrit Philippines. Yes. So, yan. Ang ating second category ay occupations. Input lang guys ng letters. Isa na lang po ang chance nyo para makuha ang ating pot money. Pot money. Sabi ni Victor, letter E. Pero kung ayaw nyo, kung hindi man nila makuha, maganda rin kasi next week, malaki Letter A. na. A daw. Letter A. A. Sabi ni Kenneth, math teacher. Pero walang letter Walang A. letter A. Sayang So, naman yung math teacher. hindi ito math Math teacher. teacher. Hindi rin siya data analyst. Uy, hiring Kaya tayo ng speaking of data data analyst. analyst, hiring po kami. kami ng data analyst Yes. dito sa Makati. Kaya naman, apply na. Apply na. Yes, And message syempre, lang kayo sa aming programmer Facebook Pangasinan, page. Hindi siya programmer. data analyst. So, from Ann Raitos. Raitos ba to? Raitos. Sabi niya, letter E. Letter E. Yes. Sa letter ng E. So, yan. May letter E, pero hindi siya teacher. And hindi rin siya analyst. Analyst. So, from Christine Serrato, letter N. Letter N. Letter N. Wala na tayong pot money. So, yan guys, okay lang yan dahil meron pa tayong next week. Yes, meron pa tayong games next week. Kaya naman, next week magiging 200 pesos na pesos. ang Ayan, may ating muna na. pot money. Sabi nila Victor, tsaka ni... Victor. Sabi ni Victor, letter S. Ayan. Tan, tan, tan. Ayan, it starts with letter S. Ano kayang occupation Ang to? daming kumakaway With sa two likod. words. Ayan. Kumakaway ng mga... Kaway-kaway. Kaway-kaway. Ayan, so from Miss Jazzy, sabi niya, sumo wrestler. Wow.
Sumo wrestler. Sumo kaya. Parang hit naman maging trabaho ng Sports sumo. yun, di ba? Sports. Try natin ng letter U. Kung sumo ba ito, sumagot na lang si Mr. AJ ng sumer. Ay, sumer. Sumo. Sumo wrestler. Hindi siya pwedeng bookkeeper because it starts with letter S. Ay, ang galing. Try natin ng letter U. Meron ng letter U. Letter O. Oy, grabe. Letter M. M. Uy, gusto ko yun. Ayan. Parang nangangamoy ah. May sumo. Letter R. May nanalo na daw. R. W. Letter- Namumuro. Letter T. Letters. T. And letter L. So yan, congratulations, Miss Jazzy Banag. Ikaw po ang aming second winner. Wow, couple goes. Couple goes. Ano ibig sabihin? Anong ibig sabihin sa English? Masakit ang lalamunan ko. My Throat is aching. My throat aches. Char. Throat aches. Sabi ni Hitesh, DJ Sabi ni is Mr. AJ, invisible. napakagaling nito. Wow, couple Sana goes doon to yan. si ano eh, Miss Jassy tsaka si Mr. AJ. Camera is hazy now. Ang hirap ng pin-English mo pero... So, mas from magaling. Hitesh Maganda, DJ Ayi is not visible clearly. Camera is hazy na. So, yan from AJ. Nice, hindi ka na magpapapasa ng load sa akin. Kasi ang dami ng load ni Mr. AJ. So, yan. Meron pa tayong last set, guys. Anong category ang gusto nyo? Sabi ni Hitesh, DJ Kimpi is not speaking in Taglish. Should she get punishment? No, I'm Ayan. speaking Taglish. Sabi ni Jazzy, hindi mo kasi ako binibigyan ng load, AJ Guache, kaya sariling sikap na lang. Sino ang nagsasabi ng totoo? So, yan from Hard. Victor Hard. Hard. Sabi ni Ann Ray, tas nakakatuwa naman. Wow, thank you for watching, Hard. Ann. Ayan, shoutout sa kaibigan ko si Gana. Siyempre, Belated if happy you are birthday. enjoying our games, please heart react and like react for Team Kimpi and Team Vivi. Ayan. Like po, like lang, like And hard lang. na. Hard na. Category natin, famous brand. Famous So yan, for our last set, ang category ay famous brands. Ano kaya ito? So yan, so sumagot si D'Artagnan, sabi niya letter R. Letter R. Yes. R. Letter R. Letter R. Ayan, we have 4R. 4R. So, sumagot din siya ng letter A. A. Ayan, may letter A. Halo, kay Miss Jocelyn Rivera. So, yan guys we are hiring accounting assistant. Halo, So, halo if din you're kay Mr. interested, Silver. please send us a message for more details. Kakilala na mga pwede. Yes, if may mga friends kayo or kamag-anak na gustong mag-apply, naghanap ng trabaho, pwede na kayo dito. Ang arte. May sagot na sila. Victoria's Secret. Pero Filipino hindi siya brand? Is it Filipino? I guess it's international. International. Hello, Silver Danheros and pa-shout out kay Araceli Ramirez Hader. Oh, si Sean. Hader. Sino yan? Silver? Hindi. Ay, may humula. Victor. Hindi siya Victoria's Secret. Victoria, yan. Halo, Kerwin Jim Palaganas. Halo, Kerwin G. Palaganas. So, sumagot si Victor and Ruth. Sabi niya, letter E. Romar Bardoza. E. Barbosa. So, guys, please heart react and like react if you're enjoying our games. Like react for team. And syempre, keep on sharing to win more prizes. Halo, Kasin, Jesser Bernales. Ayan na Hi, si Jess. Kaz. Hi, Kaz. So, from Ann, write us letter O. Letter O. Yeah. Letter O. Ayan, we have letter O. Ano kaya ito? From ako na ang single. Letter F. Parang duda ako sa letter F. Sabi ni Jamie Parang duda ako sa Gandiaza. single. Pa-shoutout naman po kami dito sa Pizza Studio, lalo na sa kasama ko si Gladys God is Kilikol. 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 Salamat, Gabas. God bless. Ay. So, halo, Jimmy Gadiaza and
Gladys Kilico, halo. Eat well kay dyan sa Shout out Pizza po sa Studio. Cagayan de Oro, kay Gahalang Davino. Halo, Davino, Kagalang ayan. Hi, Davino. Kaz. Halo kay Hi, Miss Cons. Ruth sa pag-share Ayan, ng si stream. Mr. Thank you, Romar thank you, thank Barbosa. you. Halo, Lagi na sinishare. Ay, nanonood CDO branch. Nasa CDO branch to si Mr. Romar Barbosa. Halo. Ingat po. Halo. So, yan ang ano pa, input ng letters. Sumagot si Shaira. Farmer Trousers. Farmer Trousers. Oh. Sabi ni Cas, manggugulo lang ako, asan na yung magaling mag-drawing? Hinahanap niya si JJ. Siyempre, dapat So, siya meron mag- tayong yes, busy siya. So, our Ayun si JJ. guest host today is Vivi. Mas magaling ako mag-drawing. Ayan. Halo, Prince Rajel De Vera. Ayan. Si Mr. Prince from CDO. Ayan. Pwede kasing barber, may Parker. Parker Trousers, Meron Farmer. din barber. Try natin ang ano ba to? Trousers or trollers? Trousers. So, let's try letter T. Kung trousers ba ito? Ay, hindi siya hindi trousers. Yes, hindi siya trollers and trousers. No, I'm not going to dance on live stream. They will not, watch again. She will dance, I saw mommy kissing something. Ayan, so from the Artanian, sabi niya pa, shoutout kay Wilson Angeles. Siya yung sa halo, Wilson Angeles. Input pa ng letters. Yes, we have a new challenger today, Kas. He's Vivi. Vivi. Yes. Barber Brothers. Sino yun? Warner Brothers. Sabi ni Ryan, Warner Brothers. Warner. Oh, Pwede natin Warner try. Brothers yun yung sa Pwede natin yung letter B. First yun, Yes. sino nakauna doon? Si Ryan. Si Christian Buwan. Oo, Yes. tama, Try natin yung letter B, Miss. Letter B. Sumagot na yun si Kerwin Warner Brothers. Letter H. Yes. letter H. H. Letter N. letter N. End. N. letter N. Ayan. S. And letter S. So, yan for our last set. Ang tamang sagot ay Warner Brothers. Congratulations, Ryan Christian Buwan. You are our Congratulations. third winner today. Yes, congratulations sa ating mga winners. My throat is aching talaga. Okay, so congratulations kay AJ Guache, Jazzy Banag, and Ryan Buwan. Kaya naman huwag muna kayong aalis dahil meron pa tayong word matrix. Yan ang ating puzzle. So, ang ating category ngayon ay pang-Pasko. Ayan, kaya naman huwag mong malilimutang ilagay ang columns and rows ng designated na words na nakita nyo. At ang mga words na yan ay may katumbas na puntos. Oh, I'm not going to dance. Ayan. I don't know how to dance. Sabi ni Ayana Lolo, Mr. Jomar, sabi niya, pogi ng guest nyo ngayon na. Batiin mo naman siya. Hello, Mr. Jomar, bro. Lilibre kitang pag-rotate ka ulit dito. Ayan. So, sabi ni Ruth, congrats. So, may chance pa kayong manalo dahil ang ating words matrix ay Philippine Christmas tradition. Ano nga ba yung mga ginagawa natin? Yes, so don't forget Pasko. don't forget to put the row and column kung saan nyo nakita ang first letter. Lemon pulp? Hi, lemon pulp. Should Kimpi dance? Hashtag should Kimpi So, dance. from Mr. Prince Rajel De Vera, pa-shoutout kay Martin, pinaka-pogi ng CDO branch. Wow, halo, Mr. Martin. May sumagot na kay Mr. AJ. Ano yung Belen? Belen. Ano yon? Yung silang Papa Jesus. Ah, okay, Sineset up ang Belen. Belen. G1. G1. Belen, Yes. G1. Meron ba tayong Belen? Letter G, Taas ng G. camera ko. G1. Yeah. Column G, row 1.
G1. Belen, G1 from Mr. AJ. Christmas from party. Wale. Noche Buena. Do we have Noche Buena? Noche Buena. K9? K9, yes. K9, K, okay. Caroling. Do we have Caroling I-12? I-12. Yes. Yes. Okay. So from Barroso, Christmas decorations 12C. Meron ba? Sino yun? Walang Christmas From decoration. Mr. AJ, Christmas party. I2. Sorry. I2, Christmas party. Sayang guys, don't Kulang forget yung caroling. don't forget to input kung saan nyo nakita ang Word. yes, first letter, row and column. Yes. Include nyo yun sa Sabi ni sagot. Nika de Moncilio, Aguinaldo. Aguinaldo from B2. Romar. Si Mr. Romar na Romar, una. Yes. okay. 2B. Romar. Ayan. So, yan siya na-shoutout ko ang mga taga CDO branch na nanonood sa atin ngayon. Halo. Opo. Row 2, column B. Kasi input mo yung yung row and column kung saan mo nakita ang first Ayan. letter. Sayang yung mga sagot niyo kung walang ano. L2 daw yung sagot niya, Mr. AJ. Simbanga. Ay, Hindi siya char. I2, L2. Yes. Halo, Ann Ferrer. Ano yun? Christmas party daw, L2. Hindi. Wala din po. Wala. Hindi siya Aguinaldo. Christmas Do we have party. Aguinaldo? Meron na. Meron na. Okay, may Aguinaldo. Simbang gabi. Meron? Wala siyang nilagay kung anong row, anong column. Yes. Bonito, Bonita. Do we have Bonito, Bonita? Hindi siya B. No, it's not letter B. Hindi siya bo. Hindi siya bo. Simbang gabi. 8. Yung other term ng simbang gabi. Other term. Yung talagang tawag sa simbang Misa de gabi. Gallo. Oo, de Gallo. Gallo, sorry. Walang tamang ano. Guy, input mo yung row and column kung saan mo nakita ang first letter. Sayang yung Sayang yung mga sagot. Ayan, si Christine Joy. Misa de Gallo. Gallo. A2. A2. So we still have 1, 2, 3, 5. 5 words left. 5 words pa? Yes. 5 words left. Meron na si Belen. Belen, Meron na si Misa de Aguinaldo. Gallo. Aguinaldo. Nahulaan na rin Misa po si de Noche Gallo. Buena. Noche Nauna na rin siya Buena. kanina. Ang nauna. Di Artanian. Yung kanina, unang-una. Okay, the Artanian. Yes. K9 daw. Ayun. Caroling. Do we have caroling? Kulang. Kulang. Ayan, si D'Artagnan, sabi niya, Christmas lantern. L2. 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 Kompleto dapat yung caroling. Ayan, sabi ni Princess Sabrina Bukid. Monita. Monita. J11. J11. Halo, Yes. Sophia Santayana. Yes. So, yan, we are hiring admin assistant. If you're Halo, interested, tropa. please message us on our Facebook page. Yung kay Madrid yung kay Philippines. Insan mo, Christmas daw. Tama yung 12B pero kulang. Kulang ba? Yes. Kailangan kompleto. Christmas caroling, sabi ni Prince. Oo, Pero walang naka-input ng row and column. Guys, don't forget to input yung row and column kung saan nakita ang first line. Yes, guys. Sayang yung effort. Yes. Meron pa yung isa, yung nagaganap tuwing January. Di ba may nakakita kay Enrollment. Jesus? Sabi ni Enrollment. Kenneth, mo pala, monito pala. Mo. Monito, Oo, mo, hindi bo. monita. Bonita. So guys, we still have 3 words left. 3 words left. Halo, Silver J. Daneros. Hello, bro. Christmas caroling. Meron na, diba? Do you have Christmas caroling? Oh, yan, meron na. B2. Ay, mali na naman. B2. Hindi daw siya B2. Tropa, galingan mo. Sinong tropa Sabi niya? ni Sophie. Sabi ni D'Artagnan,
Three Kings, A4. Three Kings, Yan, A4. tama. Okay. Galing, galing. From Barozo, Parol. 5B. Mali. Do you have Parol? Ayan, sabi ni Ruth, Christmas Caroling B12. B12. Ay, nauna si Nauna Nika. si Nika de Nika. Moncilio, yes. Ay, hindi. Si Esa. Esa? Taas mo pa, Miss Kim. Okay, si Esa. B12. So yung Yan, mga sa tropa ko wakas. dyan na sumagot din naman kayo. Nagutom daw si Kenneth. Sabi Pag niya, puro shoutout. nagutom ako sa Bonito. Ayan, nanonood yung mama ko. Hi, mama! Hi, Mama Kim. Mama! Hi, Mama Si Kim. Mama Nanay Fem. ko, wala yung nanay ko. Yes, si Mama Mama Zen. Zen. Si Mama Zen. She's not present. Halo, mama. Sundin niyo ako. Ayan. So, we still have 2 words left, guys. Dalawa na lang. Naduduling daw si Cass. Ano pa ba? Ay, bakit hindi na yung mga nahula? Opo. Noche Buena, K9. Ayan, Bonito hello Bonita, daw. J11. Ayan, mama. Si Kuya Jesser. Opo, Sabi ni niya, hello, Princess. tita. Three Kings, Arginaldo, Misa de Gallo, A2, Belen G1, Christmas Caroling B12 by Esa. Opo. Tama sa wakas. Nahulaan na sa wakas. Okay, nahulaan na lahat. So yan, meron tayong Noche Buena, Monito Monita, Three Kings, Aguinaldo, Misa de Gallo, Belen, Christmas Caroling, and Christmas Ayan, yung mga Lanterns. pagsabit ng lantern. Yes. Ayan, Basta sabi ni tayo. Mama, hello ate. Nasaan si yun? Mama Sino nanonood? Si Mama, si Mama. Mama, Saan Mama, si Mama Mama Kim? Saan si Mama Sabi Kim? niya, hello ate. Si Fem, Fem. Hello, ate. Siyempre guys, don't forget to heart react and like react if Mama, you're enjoying like, our like, games today. Yes. Kahit hanggang dito lang sana makakuha kami ng like. Yes. Sana naman, di ba, mapatibok niyo yung chair. So, yan. Sino ba ang ating winner? Yes, congratulations dahil you got 7 points. Nahulaan mo ang Christmas Lanterns, Noche Buena, and Three Kings. Yung tatlong importante, no? Ang galing. Magaling. Ayan, at syempre, halu-halu sa sa napakaganda at butihing ina ni Kimpi. Ay, Miss Hello, Fem. hello. Ayan, so congratulations kay D.R. Tanyan. Congratulations, paki-PM ang iyong number. Ayan, so, huwag mo na kayo alis. Meron pa tayong movie serye. Ang ating movie serye, hulaan lang nila ang title ng movie. At dati, Yes. itong si Vivi, nakikinood at saka naguhula din ng movie. Tingnan natin kung mahuhulaan niya ang mga movie dito. Kaya naman, ready na ba kayo sa ating movie Yes, serye? guys, please comment ready. Kung ready na ba kayo Yes. para sa ating third game na Movie serye. Kailangan movie kompleto serye. lang. Halo, Alex. Late siya ngayon. Comment lang. Comment. So, yan. For our first genre, ito ay romance. Oh, romance. Romance. Favorite natin yan, Miss Kim, di ba? Ready na si Kerwin. Nag-trending yan. Ready na rin si Ryan. And may books. Ayan. May book yan. May book. At So malapit yan, na our ang first part category is romance. So input lang ng inyong masagot kung ano bang movie ito. 2. Yes. Kung nakita niyo yung Ayan. jacuzzi, alam niyo na yan. Yes! Ako din. Sabi ni Isa Alex, lang, sir. halo, late ako. Ready na silang lahat. So, hula-hula na. Hula, hula na, hula, hula na, hula, hula Parang yung na. ang alam ko dyan, yung second picture. Ako yung jacuzzi. Hindi Oo. ako makarelate. Doon lang sa bote. Summer, about time. About time, summer. Mahaba yan eh. Merong ilang words? 6? 8? Oo, 8. 7. 7. Oh, 7. 7 words. May 7 words. Alam ko na yan. Kung ang sagot. Every day. Ay no, 7 up. Sabi ni Ryan, Ryan, to all the boys I've loved before. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pwede. Pwede. Sabi din ni Alex, to To all the boys I've loved. Paano yun before. nasabi? Pwede. I Ayan, have loved sumagot na before. si Shaira, to all the boys I've loved before. So Iba-ibang halos pare-pareho version. ng sagot, no? Kaso yung ibang apostrophe lang. Oo. Pareho lang din naman yung meaning. At ang tamang sagot
Ang tamang sagot ay To all the boys I loved before. Sabi ni Esa, may Si nanalo Ryan. na. Feeling ko yun lang naman yung nasagot nilang may 7 words. Oo. Yes. So, pwede pa kayong bumawi dahil ang aming second genre, Genre ay ay drama. Oh. maganda yan. Congrats daw from ako na single Kenneth. Recommended Si Kenneth. movie din yung sumunod. So heartwarming. Huh? Heartwhelming. Yes, yun yun. Ayan. So, to all the boys I've loved before. Bida dyan, joke. Pag sinabi ko yung bida dyan, makahula na. So, yan. Input lang, guys, ng inyong mga sagot Ayan. sa ating second movie. So, matanda yung bida dyan. At yung company nila ay parang online clothing. Yun dyan sa movie. Ayun na. Nakuha nila dapat dun sa online clothing. Tapos, bida dyan, sikat na babae, kilala ng lahat. Ayan. Tapos yung bida, matanda, tsaka isang bata. I mean, dalaga. London. 2 words. 2 words po yan. 2 words. May the sa una. Huh. The two. So yan, nag-iisip ata sila kung ano ba ang ating second movie. So guys, comment lang kung ano ba ang inyong mga nahuhula. Juliet, Wolf of Wall Street, The Revenant. Comment lang po ng tamang sagot. Kadalasan kasi parang yung second word na yon, kadalasan hindi matanda yung tinatanggap nila sa job na yon. The Aftermath. The aftermath, hindi. Hindi. Yung second word, tawag sa isang tao. Parang alam ko na. Bago siya magtrabaho. Oh. The Revenant. Tama ba? Tama ba ako? Hindi na sa bagong trabaho. Bago siyang trabaho? Sa ibang bansa kasi ang tawag dito, parang yung mga bago. The Devil Wears Prada. Malapit na eh. John Wick. John Wick. The Juliet daw. Ito yung mga preparation. Ayun. Preparation. Napanood ko to sa Google. Ganda, di ba? Ang ganda kaya niya. Life is Beautiful. The Guardian. Mapanood mo. Maganda yan, promise. Siguro ang ina-expect ng lahat magkakatuluyan yung Everyone dalawa. knows speaking Tagalog. Sorry. Because so we everyone will can. dance. The Manager. The Manager. Malapit na. Na. Grabe, ang tagal Oh. Wait, So, dumaan 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, yan dahil walang nakahula ng aming second. Wait ko lang Yeah. mag-search siya. Parang walang sumasagot eh. Oo. May sumagot. May sumagot. May nakahabol. Sino? Anong sagot niya? Wala, the farewell, the freshman, the assistant, the secretary. So, wala pong nakakuha ng ating Tamang second movie. Ang second movie natin ay The Intern. So, yan po ang aming second movie Maganda yan, today. panoorin nyo. Ayan guys, Yes. ni BGI na panoorin. Oo. So, yan, pwede pa kayong bumawi dahil ang aming third genre ay Hindi Miss Kim, no? I am a Sally J and I will not talk to her because she keeps talking in Tagalog only. Ayan, romance again! The Oni. Anong The Oni? okay, we still have romance para sa The ating OJT. third movie. The The OJT. OJT. Parang horror bigla, no? Naging horror. The Space Between Us from Kerwin Palaganas.
Sabi ni Esa, napanood ko na yon, nakalimutan ko. So, The Longest Ride, from isn't it Syra. romantic? Sabi ni Ashel. Ilang words po? Ilang words daw? Numbers daw. 4. Ay, 3. 3. Hala. 3 words. Ganda nito. Kala ko kung ano na naman. Parang Earth, para itong Earth and Earth Universe. And something. Universe yan. Oh. Parang something You Summer. parang me against the world. Silver Linings Place Book. Ano to, medyo may... This is si Tesh, by the way. So, alo, Jordan. block daw siya kasi yung isa niyang account. Kasi diba, parang sinusunod ka kasi ng comment. Parang diba, ganun yung pag nag-flood ka ng comment, same comment lang, tapos pinload mo siya, automatically block ka. Abla. Crazy Rich Asians. Ako na ang single, the space between us. So, ano ba ang ating Marami lang sumagot. last movie ay Ay, The Space Between Us. And syempre, congratulations, Kerwin Jim Palagana, ikaw ang aming third winner sa movie series. ito na pinakahihintay So yan, congratulations to all the winners. Sabi ni Jai Sir Kinya, pa-shout out, Vivi. Hello, Jajia. Kilala mo yan? Yan, halo-halo. So yan, pwede pa kayong bumawi dahil meron pa kaming pang-apat na laro. Yes. So yan, dito natin malalaman yung Yes. skills ng ating challenger today. Yes. Ng ating guest Malalaman host. natin yan. Pero bago ang lahat, congratulations sa ating mga winners sa movie serye. We have Ryan and Kerwin Palaganas. Ayan, so eto na. This is it, Pansit. Dahil malalaman na natin kung may tatalo ba sa pagiging drawing master ni Rupi. Ayan, dahil may tumalo na si JJ, mas malupit. Mas nakakaloka, mas nakakabaliw. Ngayon, pinaka-nakakabaliw na drawing ang drawing ni Vivi. Kaya naman, ilabas na ang Vivi versus Ruby. Pero for now, Vivi na. Yan. Ang ating category ngayon ay ballad. So yan, shout out kay Jan Angelo Antimano. Sabi ni kay Jesser, alright, kaya mo Ballad yan, friend." songs. Ayan, mukhang may supporter na agad. Yes. Sino supporter niyan? Si Kuya Jesser. Yung pinsan. Yes. Shoutout ko So lang. yan, before Ow. tayo mag-start, syempre mag-heart react naman kay Jan. And live react, syempre for Team Kimpi and Team BB. Dahil siya ang ating guest host today. Okay, congrats sa mga nanalo from Barroso Odessa. So, simulan na natin ang ating hangman. In 3. 3. Hangman? Ay, sorry, black. Art attack. Art attack, sorry. Art attack. Drawing mo In yan. 3, Sa kikita sa 1, okay. harap. Yan. Good. Ang ating category ngayon ay ballad song. So, uulitin ko, ang huhulaan nyo ay ang first line. At Oh my God, syempre, I'm so excited. Excited ako. yes, first line. And we will have 3 winners and with 3 correct answers. So, that is a 3-by-3 rule. Okay. 3 winners with 3 Nalilito ako sa pangalan ni answers. Madrid Nathan. Feeling ko Madrid First line. Nation. Oo nga eh. Madrid Nathan. Nabingot. Happy. Halo. Madrid Nathan. Madrid Nathan. Parang ganun. Kasi may Madrid Nation. 3 words kay Vivi. Ikaw pa rin ang Vivi ko. Ang Vivi ko. At si Kimpi may 5 words. Uy, maglabas tayo ng teaser mamaya. Pwede ko ba ilabas ng lang? Isang line lang. Wag po yun. yung kaibang mukha, ganun. Ang sakit talaga ng chorba ko. Hindi pa nanalo si Jomar. Hindi naman siya pumasagot. Uy, si Bea, nanonood. Batiin mo. Ano, Bea and Bea. Ann, syempre. Bea and Ann. Hi, Bea and Ann. Nanonood sila Wow, supporting. parang may lumalaban din yung ni Vivi, yung drawing Kaysa naman niya dun eh. kay Yung drawing ni Vivi, parang ganun yung mga drawing Drawing ni kapag mga Rupert. elementary. Pinag-drawing ka ng nature. Oo.
Parang Mga ganun yung mga drawing ni Rupert. Ano ba yung dagat? Di ba yan? Dagat? Wave. Di ba halatang dagat? Wave. Wave. Kay Kim, Ballad. dancing. Kay Kim, dancing. 5 words. 5 words. Ang dami. Ang dancing. Nakahiga. Ano ba yung mga ballad song? Under the Tree, sabi ni Ann. Hello, Hindi. Miss Malapit na. Aileen Cavieres. Under the Sun. Under the Sea. Under the Sea. tama. Tama, Under the Sea. Ano ang Ay, tama first si line? Ann, tama ka. Ano ang first line ng Under the Sea? Under the Sea. First line ng Under the Sea. The seaweed is greener, sabi ni AJ. Halo kay Samir Manzanilla. Sabi ni Jordan, bakit siya ganyan? Today is my last day here. I will not come to stream anymore. Because everyone is speaking English. AJ, 1 point. Under the sea. Under the sea. Under the sea. Under the sea. Love moves in mysterious way. Meron ba dyan? Love moves in mysterious way. Dancing in my own. Ang nakahula Dancing- ng... Yes po, sige po. Dancing in my own. Dancing Meron with ba my dyan? own. Nauna sa Under the Sea title si AJ. So, si Ann, ang nakuha lang niya is title pero walang points. Kailangan first line, 1 point yon. 3 points lamang, guys, para manalo. At 3 winners. Ayan. Ang hirap daw, sabi ni... I wanna dance with somebody. Ayan. Alam mo kung sino nakahula? Best friend mo. Si Alex. Ayan. Clock strikes upon the hour. Alex, 1 point. Dance, I wanna dance with somebody. Sabi ni Samir, top fan na ako. Di ako makapag-game. Nasa gym ako. Ay. Sino daw yan? Papa. Si Samir. Sabi ni Jordan, you guys keep ignoring my comments, so better leave. Napaka-sensitive mo, Jordan. Ang sensitive you're mo. so sensitive, You're so Jordan. clingy na nga. You're so sensitive pa. You're so bait tapos you're so sensitive. Malapit na yung mirror. Mirrors. Sabi ni, ni Mirrors? Ryan. Mirrors aren't they something? Ah, yung nakikita mo sa mirror. Ayun, Reflection, sabi ni Samir. Reflection. Sabi ni Weds, lawas, mirror. Ano ang first line ng reflection? First line po na Ay, reflect. Galing naman ni Samir. Vivi. Reflection. Oh, ang galing naman ni Vivi. Nauna na sa'yo, Kimpi. Mananalo tayo guys, mananalo na. Ayan, look at me, sabi ni AJ. Yes. Okay, 2 points, AJ. Reflection, look at me. Miss Zen. Ang sakit ng lalamunan ko talaga, ha? Ayan si Ryan, Colors of the Wind. Colors of the... Reflection. Wow! Paano yung drawing mo doon? Bye, Jordan. Ayun lang. Bye. Crayon? Colors of... Ang galing! Si Ryan ba? You think I am an ignorant. Ang galing. Ang galing mo, Kimpi. Nakakainis. Yan, Ryan, 1 point. You think I am ignorant. Ay, parang mali yung title, first line ni Ryan. Wait, check ko. You think your own color on wind. Galing ni Alex. Color on wind. Colors of the Wind lyrics. Baka sinabihan mo yan, Kaz. Sabi ni Jezer. Ayan, tama si Ryan pala. Namali lang ako. A Whole New World? Meron bang A Whole New World dyan? Kirby? Ano? Nakuha lang yung word. Ah. Part of your world. Heal the world. Alin ang tama dun?
Oh, tama yung part of your world pero kailangan natin ng Lyrics. First line. Ayun, nakuha na. anong Ni Ryan. Sabi niya, look at this stuff. tama. Isn't it near? 2 points, Ryan. Alone. No. Wala nang alone. Ayan. Hello, You shout plus me. Shoutout kay Gia, sumagot ka naman. Magaling mag-drawing to, pero mas gusto ko si JJ. Natutuwa siya kay JJ. Never say goodbye. Ayun yung kay Rupert. Ay, kay Rupert. Tuloy kay Kimpi. My God. Ayan, si Ryan. Stand by me. Hello, Jessa Lagahan. Yes, stand by me. Si Ryan. When the night has come. Galing naman ito. Magaling din mag-drawing si... 3 points, Ryan! Ikaw na aming first winner. So, maaga pa? Hindi na. Mag-uwan na pala. Yan na. Magpapalakpak na sila. Sabay-sabay tayong papalakpak. Yes. Don't say goodbye. Okay na. Ayan. Yan, One na. Tatayo na naman sila. Nauna pa sa standby me si Ryan. Go Kimpi. Counting stars. Ayan. So, hula-hula lang, guys. Star night, star bright, shining, shining bright, shining bright. Huh? Going out tonight. Hindi po. Ano ba yan? Star, moon, star. Pwede kang pumili, hindi magkakasunod. Sabi ko na yun kanina, Kirby, ah. Sorry na. Kaya ka nahihirapan, eh. Mag-drawing. Yan. So, alam na natin kung sino ang hahamon bukas. Ay, char. Next week. Magdodrawing daw si Miss Zen. Lonely Night? Yung kay Kimpi. Ano yan? 2 words. Two hands? Hindi. Nakabukas. Jessa Inopia Lagahan. Halu-halu. Bagong audience. Itong si Kirby. Ano yan? Buhay ka pa? Buhay na buhay. Ano yan? Hailing a taxi. Ayan, si Dear Tanyan, open arms. Open arms. Ano Pero ang ano first first line line? ng open arms? Clap your hands down. Clap your hands. So, last 3 minutes. Oo naman, talagang nakagaling. Open arms, lying beside you. 1 point, Dear Tanyan. So, 3 minutes na lang.
Ano kaya yung kay ano? Kay... Pangalan nito? Vivi. So now I come to you. Yes, tama yung Open Arms, pero ang nauna si D'Artagnan sa lyrics. Lyrics po ang kailangan. First line. So, we only have 2 minutes left. Lying beside you, here in the dark. Yes, sir. Maganda daw yung boses mo. Oh, talaga? Naku. Hindi. Nalive ako. Walang grabe ka. Okay po, gotcha. May na sumagot to Runaway. Hindi siya runaway. Forward. Hindi siya give it to me. Give it to me, Siya darling. when I look in your eyes. Forwards. Give it to me. Ayan, Saan 1 madali minute lang, one word only. lang, 1 minute left. One word lang ang tawag mo dyan. So now I come Hindi siya lonely. with open arms. Lonely is the night. Wala siya sa tabi ko. Ayan, Forward waiting sa area. akin. Bye. May Hindi siya mata. bye. Nagpapaalam ka ba? May Okay. Last 30 May seconds. bigay. Sad. Hindi siya sa Left. Hindi siya left. Ha? Alam na alam nyo to. I won't give up. Ayan. Tama. Si D'Artagnan, 2. When I look in your eyes. Ay, parang may nagsabi na kanina. When I look into your eyes. May sumagot na ata. Si Alex, no? 1 point. May 2 points na si Alex. Okay. Ay, wala na guys. Time's up na. Isa lang nanalo. Ang tagal. Ayan, congratulations sa lahat ng mga winners from Hangman hanggang dito sa Art Attack. At isa lang ang ating winner sa Art Attack. Congratulations kay Ryan Buwan. Ayan, congratulations. At syempre, kita-kits na naman tayo next week, Monday. At syempre, Oh, I'm abangan nyo not ang going mga to pasabog. Yes, at syempre, thank you so much for joining with us, Vivi. Ayan. Kaya naman maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito yung tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Amsak Live! Uy, Friday, last live Bye-bye! Guys, please watch our live today. Madrid, Philippines. Later, 7 o'clock p.m. Monday na. Yes, bye! Nakasama. Yan ay patungo. DJ Amsa Club.